Mamilit sa mi sa among rules and regulation dere kinahanglan mag sunod sa unsay rules diri sa accommodation para dili makapiso. Ay, oy. Sa palihad to. Siguro mo mga almanan dito ay. Ligian. Wala pa lang cellphone din. Pasubra ha? Dili man, kanang gusto mo may service ba? Hindi ni mo ron. Hey guys, what's up madlang people? Yeah, I'm 60. Pang modeling gini mga beauty ning duha. Mine 150. We. 150 na. Pang modeling kayo ba? Mga gwapa. Sige na, kay mga ako natagong Ikaw mo. nangutin. Mani de si sir dire. Thank you, Bibo nila. Wala pa tag yellow. Pero ano ko tubig? Door close at 7 p.m. So dili na maglaag-laag. Pag 7 p.m. na, sulod na sa accommodation. Kay saradaan na ang late. Butin ang charger pagkatapos gumagis. Lunukin na. Management. Oh, basahan din ni Nicole ha. Dali mo lang ako to si A day going on here at accommodation. Today is Saturday. Happy Saturday, everyone! Happy ba yung Sabado ninyo? Haggard ang Sabado. Or busy ang Sabado sa Hininloay? Sabado ay habang Kay gabi pa nakaabot diri sa Cavite. no attendance no food. No attendance, no food. Ang lang jud ta mag-attendance para makakaon ta. Linis mo. Maging cellphone hour kay wala mo na sa kan ba sa Landris. Basta ka. Gidungagan ang rules. Ayaw ko cellphone hour. Di man sila kakuan ko. Sa tara sa mong cellphone. Ang cellphone hour 4 a.m. to 9 p.m. Ibto na dayang pag 9 p.m. na di na mag-charge. Okay. Para pod na siya nga. Cellphone hours. Lagi taman alas 9 di ay abi nang charge na siya. After alas 12 sila. Alas 12. Cellphone. Sa sila. Ika ka tulog yung cellphone. Pwesto mo, linis mo. Basta kay nanatay rolls diyan nakadikit na 4 a.m. to 9 p.m. Turn off na sa cellphone. Pag alas 9 na sa gabi eh. Ati Maymay mo iting badlong na to pag naisabaan na. Mga alas 10 na ganina pag yapoy saba kayo. Siya mo iting badlong. Oh, kay nabi dia 9 p.m. rataman. Busing si Maymay matong busing-busing dire. Abot ang kinsay natulog sa taas may manghinlo. Nya ang matulog sa ubos may manghinlo. So wala na tay cleaners schedule. Okay. Muna natong pinag-usapan. No problema. Magsabot-sabot lang gid tago diri good. Get inside, come in. Sakata sa taas. Sakata sa taas. Muna among CR. Muna among pelmero nga kwarto. Muna diri among pelmero nga kwarto. Uy, mamahaw ta ninyo. Lamia kay sa yung sudan. Oh. Fried chicken.
Mani among terrace. No, overlooking sa gawas. Napay mong kabinet o. Muna ikaduha nga kwarto na mo. Yan. Okay, thank you. Comfortable kay mi diri. Okay ra kay mi diri. Thank you. Thank you sa Exultan. God bless us. Bye. That's all muna. Take care. Love you all.